Ay, tingnan nyo guys, naliligo yung bird guys. Ayan, naliligo sila. Ayan, nagsiswimming. Ayan, galing. Ayan, nagsiswimming sila guys. Nilagyan namin yan extra para sa kanila. Ang galing, di ba? Ang cute nila. Ayan, wala. Maingay kasi tayo. Ayan na, may isa pa. Dalawa pala. Tatlo pa pala, tatlo. Ay, ang galing naman. Ang cute nila. Nagsiswimming. Ayan, marami kaming birds dito guys. Mga wild birds yan. So, hindi yan sila basta-basta na mahuli mo. Idlas, kayo na sila idlas. Pero ang dami yan sa garden namin guys. Sa amin lang talaga pumupunta yan kasi mayroon silang swimming pool dito. May swimming pool sila dito. Kaya, ayan, wala na.